Uh, gusto ko lamang pong itanong, ano pong balita sa Philippine National Railway South Long Haul? Kasi uh, matagal na po namin inaantay ito sa Bicol. Papunta ko ng Bicol uh, ay uh, wala hong pundo na dumating. So, uh, may pinarmahan si Secretary Tugade sometime in February of 2022 para sa civil works, pero hindi ho na ipadala ng China Exim Bank ang pondo. Therefore, si Secretary Dominguez at the time, Secretary of Finance, siya ho ang uh, nagsabi sa China Exim Bank, eh, kung hindi ninyo bibigyan ng pondo, considered our loan application withdrawn. Katapos ho ng May 30, walang sagot ang China Exim Bank, nagsulat ho si Secretary Dominguez sometime in June, uh, middle uh, of June 2022. Ah, wala kayong sagot. therefore, considered withdrawn. Sa ngayon ho, wala ko tayong loan sa China Exim Bank. So, uh -huh. I'd like to recognize Senator Robin Padilla. Maraming salamat po, Madam Chair. Uh, marami po akong uh, dinig na magandang balita no, para sa mga tigan uh, norte. Para naman po sa south, uh, gusto ko lamang pong itanong, ano pong balita sa Philippine National Railway South Longhaul. Haul? Kasi uh, matagal na po namin inaantay ito sa Bicol. Alam nyo, lumaki po ako sa train dyan sa Bicol. Uh, nami-miss na po namin. Kung uh, sana dumating po yung panahon, ano po bang balita? Uh, magkakaroon na po bang uh, magandang balita sa amin? Okay. Uh, Madam Chair, um, ang PNR South Long Hole, South Long Hole ay Kalamba to Daraga Albay. Opo. That's phase one. Ang phase two ho ay Daraga Albay, uh, papunta ho ng Matnog Sorsogon. Ang Phase 3 ho ay Chaong Quezon going to Batangas Port at ang Phase 4, Kalamba papunta ng Sukat. Ang Package 5 po niyan ay Rolling Stock and Electromechanicals po. Sa kasalukuyan po ay uh, nakakontrata ang gobyerno sa China Exim Bank. It's about 2 billion, uh, 14 billion para sa Project Management Consultancy. Katulad po ng loan sa JICA at Asian Development Bank, kapag ka ang katulad ng China at ang Japan, Asian Development Bank ang nagpapautang, ang dalawang kondisyon ni Sudon ay number one, ang consultancy or project supervisor ay galing sa kanila. At ang kontraktor din po ng Civil Works, uh, Rolling Stock, Electromechanical ay galing din sa kanila. Sa Kalamba to Albay, ang Project Management Consultancy ay CRDC, China Railway Design Corporation. Ongoing po ang trabaho nila. Opo. Going consultancy na pa lang po yun. Ah, okay po. Yung civil works... Sa, uh, sa, Maputol ko po kayo, sir. Yung pong sinasabi sa NEP na meron 3 billion na alokasyon para sa proyektong ito, sa consultancy, ano po ba yung ibig sabihin nun? Ano po ba ang saklaw nun? Ang saklaw po ng project management consultancy number one ay gumawa ng terms of, uh, of reference para doon sa mga procurement, katulad ng civil works. Pangalawa ho is project management supervision hanggang sa defects liability. Sila po ang bisor uh, ng proyekto at sila din po ang nagre-revise ng design. Uh, nagkasama rin sa trabaho nila ay yung parcelary survey at pagdidesenyo kung saan ang alignment, kung anong klaseng istasyon, ilan ang laki, ilan ang haba ano ang klasing height, may embankment, mapapano ang mga bridges. Sila ho ang gumagawa nun, kaya po malaki po yun. Sa international standard, that is acceptable ho. And sometimes, before the Duterte administration, ang project management consultancy of an international contract is about 3 to 5 percent. In this case, umabot po ng 7 percent. And that is acceptable also in the international community ho. So meron ho tayong project management consultant. Pero yung civil works, nagagawa ng 34 stations ho uh, papunta ho ng Bicol uh, ay uh, wala hong pundo na dumating. So uh, may pinarmahan si Secretary Tugad eh, sometime in February of 2022 para sa Civil Works pero hindi ho na ipadala ng China Exim Bank ang pondo. And therefore, sa panahon ni Secretary Dominguez ng Finance, dito ho ang Transportation ay Implementing Agency lang. The one that applies the loan, negotiates the loan, signs the loan, is DOF po. Therefore, si Secretary Dominguez at the time Secretary of Finance, siya ho ang uh, nagsabi sa China Exim Bank eh kung hindi ninyo bibigyan ng pondo, considered our loan application withdrawn. Pagkatapos ho ng May 30, walang sagot ang China Exim Bank. Nagsulat ho si Secretary Dominguez sometime in June, uh, middle uh, of June 2022, ah wala kayong sagot. Uh, therefore, considered withdrawn. Sa ngayon ho, wala ho tayong loan sa China sa, sa China Exim Bank. So Naka ho ang South Hall ang, uh, ang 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 pinag-aaralan po ng ating uh, kalihim dito naka uh, share naka tenga Bali wala po itong ngayong uh, kalinawan Tama ho kayo uh, uh, sapagkat mayroon lang po tayong project management consultancy yung yung 3 uh, bilyon ho ay hindi lang po siya tungkol sa uh, part ho kasi ng uh, ng ang trabaho ng uh, gobyerno ay ang right of way pati na ang ISF tanong uh, ano ang direction consultancy may mga nakatinggang trabaho din ang gobyerno tulad po sa Asian Development Bank sa JICA ang uh, trabaho ng gobyerno ay right of way relocation of utilities ho? Uh, pagkatapos so ay uh, uh, relocation of ISF yung mga informal settlers po at yung pagbibili uh, ng lupa sa ngayon ang 3 billion po ay nakalaan para sa uh, uh, relocation ng ISF bakit 'to meron tayong ganyan sapagkat habang wala ka pang pondo galing sa China Exim -in Bank inooperate na po natin papunta ng Bicol so in other words long term medium immediate tactical operational in medium term in long term ho kahit i-terminate natin at mapunta sa iba or kahit existing yung project. Kailangan pa ho natin i-relocate yung mga ISF sapagat under the Marcos administration, pinagana ho natin ang trend existing uh, PNR alignment from San Pablo to Lucena. Ngayon ho, ay binuksan ho natin lumang alignment pa ho ito, lumang trend pa ho ito, lumang istasyon pa ho ito. Apo, apo. Para nagagamit, halimbawa po, may sipa pong umaabot sa si Bicol. Wala pa. Uh, may, may, may existing operation pero luma. Si to Naga, at binuksan natin last August 3, August 2, Naga to Ligaw, which means meron na tayong operation ho doon. Tapos yung ating uh, Calamba Kalamba to, uh, to uh, San Pablo, operational na ho yan. At yung ating Kala uh, kala uh, San Pablo Tulosena, naging operational na po yan. In other words, kung ano man ang interest ng gobyerno, whether it's going to be China, Asian Development Bank, or PPP... May study na po kayo, gano'n, nagawa na. Opo, opo. opo. Uh, may study na po tayo. Uh, okay may study po. po. Meron may, lang pong follow-up doon. Bakit po naiwan yung Camarines Norte? Medyo parang aping-aping kami. Uh, parang lahat po dinaanan eh. Lahat dumanan eh, biglang kumanan, nakalimutan yung kaliwa. Oo eh, uh, parang bakit po kaya? ano A Ako po ay Bicolano din, uh, uh, um, Madam Chair. Ano po nangyari sa Camarines uh, Norte kaya? Kahit ano? noon pa ho, policy, uh, policy ho. Kung uh, idadan ho sa Camarines Norte, well, What? ano ang future line? Ang future line, ang future ho, not in this uh, present uh, project ho, uh, dito sa Manila to uh, Daragaho, yung pinarma ni Secretary Tugade, ay wala po talaga ang daet. Ang apo, dapat apo. ng daet ay Ngayon line. po, sa administrasyon po ninyo, hindi, pa, hindi ba yung magagawa ng paraan na masama kami? Ang... Uh, uh, ang pinag-aayos po natin ay Sparline. Ibig sabihin, no, uh, may biyahe mula sa... Uh, Total, meron namang 3 billion na study dyan. Ba't isama nyo na kami dyan? Oh, eh. <laughs> Senator, uh, nasa, nasa, uh, nasa uh, nasa minupo po ng uh, ng Department of Transportation na isama yung study po niyan. Ang ongoing lang study po ngayon ay Manila Tumatnog Sorsogon. Pero yung binabanggit po namin, nakalatag na ho ang mga future studies natin. Kasama ho ang SPAR line papunta ho ng Camarines Norte. So, sir, ah, ang, um, opo, opo, meron na po papuntang Camarines Norte. Wala pa ho. Wala pa Wala Kasama ho yan sa plano po, pero wala pa ho tayong pondo para sa uh, ng Camarines Norte. Hindi. Laban Pinas.